ba upang sa sarili lamang? Saan ka patungo? Langit ba o impyerno? Isipin mo ito, kaibigan ko. Ngayon ang araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko. Ang bukas ay di na darating. Buhay mo'y madaling maglilipas at magwawakas. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Ikaw ay naging tao, mahal na kaibigan, upang maglingkod ka sa Diyos lamang. Hahanapin mo ang daan patungo sa kaligtasan. Makamtan mo ang buhay na walang hanggan. Ngayon ang araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko. Baka ang bukas ay di na darating. Buhay mo'y madaling maglilipas at magwawakas. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Kaligtasan